Ma'am Scarlett Fox and Sir Angel Rose, shout out. Yan sa mga taga Cebu, kay na Sir Larry, Cab, kay Sir Johnny, at Sir Ray, at kay Kuya Badat. Ayan. Shoutout sa inyo dyan. Yan, shout out kay Kuya Tata Rudy. Shout out kay Sir Ani Kapangpangan na Sam. Kay ano kiningat at makundan, mawala mapatuusan. Abot waray nagparupahuay, kasugad hintali, hindi nga kukma at kasing-kasing. Ang kukma daw sugahin maharang kamisay, di nagsasarit-anay. Baka di ano pa man, hindi nga kukma kunlusan. Minsan maligo, makalilipay. Bisan pa, tirambusan kariku. Shout out to Ma'am Ani Nasam, Ma'am Ibet Nasam, Inasawang kuturod hitkagunan. at to Nicole Nasam. Ang kumakunadot at good hatduhan, labot lakon na tahan at Sir kasing-kasing Mariano ay Nasam. pagulanan. Ang kukma daw sugatin maharang kamisan, di nagsasarit-anay. Baka di ano pa man, hindi nga kumakunlusay. Bisan malibong, makalilipay. Yeah. And shout out to Manay Dulce Bugtong Garcia and Kuya Ronald Garcia from Canada. Shout out to Sir Ed Cusumon from Montreal, Canada, and Attorney Jerry Soyo from Canada. Shout out sa taga-Quiapo, Ma'am Alma Rambakot, Tanggal. Shout out to Kuya Joe Soriano. Shout out kay Ma'am Jen Herrera. Apo, waray nagpaparupahuay, kasugad hintali, hindi nga kukma at kasing-kasing. Ang kukma daw sugatin maharang kamisan, di nagsasarit-anay. Baka di ano pa man, hindi nga kumakunlusan. Bisan malibong, makalilipay. Ang kukma Shout out daw to Boss Joseph sugatin Katukon. maharang kamisay, Hapo, Northern Samar. di nagsasarit-anay. Baka di ano pa man, hindi nga kumakunlusay. Bisan malibong, makalilipay. Ang gugma, ang gugma, ang gugma. Ayan, shout out kay Madam Sol Abanes and boosting Cesar Abanes from Busay Resort, Antipolo. And shout out kay Madam Daday Gabas and boosting Baday Di Gabas. ka pa pa di nalalaman, sumasawa mo na permila ng gusto. Yep. Di mala sa imo Antipolo, humang, lagi. bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan kadla sa imhamon, kung nakukup si misis mo na harap. Mawawa ng imo kalangot nga di ka good sa iya madumong. Di ka pa pa di
sinagan. Gamak ka, uuyam ka. Nga diri kong tamahinunugan. Ang sitwasyon, masikit na magpula. Kaya hala pag-ibaha, bisan ako magpanaran. Para maibalik ang akong pag-asawa. Oh yeah. Cha-cha. Kaya siya mo tagyan Kuya Marshall Daza from Taita Rizal. Kamakang sisinata, Sinagan, sinagan, sinagan. kamakang uuyamgan. Sinagan, sinagan. Nandiri kong tamahinunugan. Ang sitwasyon, masikit na magmula. Kaya hala pag-ibaha, bisan ako magpanarang. Para maibalik ang akong pag-asawa. Di ka ba pa dinalalang sa asawa mo na permila na mustot? Di mala sa imo humangkot, isang kahinahagkot sa dagat magkulong. Bisang kadla sa ihamon, kung nagkukop si Mrs. mo naharap. Mawawala imo kalangot, ngan di ka kun sa iya madumot. Mawawala imo kalangot, ngan di ka kun sa iya madumot. Kitang mga waray nung mahilig sinisyo. Pangako nagkatitiro, lain-lain ng upo. Irigin mo magkatatawa, balik-balik na istorya. Pagkatapos papadisan, sarayong nga-cha-cha. Kitang mga waray nung Shout out to Sir mahilig Janre de la Cruz. sinisyo. Pangako nagkatitiro, lain-lain ng grupo. Irinom katatawa, balik-balik na istorya. Pagkatapos papadisan, sarayang nga-cha-cha. Kapighani mo nga lang. Yes, shout out to Sir Ani Kapangpangan Nasam. Ilubay mo, Opak na yun, Bohol. tiil, ipitan mo, atras sa panty tapos mirig, asya ito. Ako hindi ang chat siyang awaray mo, kakikot, karuyagan ako. Yan na, atanan kita, sarayaw na. Kitang na mga waray no, mahilig sinrisyo. Pagnaon katitiro, lain-lain na grupo. Irigin ng katatawa, balik-balik na istorya. Pagkatapos papadisan, sarayang nga-cha-cha. Cha-cha na. Kapighani mo nga lawas. Love you mo, matusig ka mga bukon, iglubay mo. Rayo mahon si Isabel. Isindalan mo, at sa panty tapos mirig, asya ito. Amo hindi ang chat siyang awaray no, gaging ka, karuyagin na ako. Yan na, natanan kita, sarayaw na. Amo hindi ang chat siyang awaray no, gaging ka, karuyagin na ako. Yan na, natanan kita, sarayaw na. Yeah, shout out to Alterado family Oh, yeah. from Oh yes, Sir Surprise, Junito Geraldine. Alterado. Shoutout po sa inyo dyan sa Laguna. Yes. Shout out sa mga taga Cebu Group. And shout out kay Ate Lilibet Quinton and Kuya Ferdinand Quinton from Tondo, Manila. Yan, Shout para out kay kay- Idol Pio Mores. Request. And shout out kay Ate Perla Kahandab Razona. And shout out kay Adina Ibarduni and Richard Ibarduni. Shout out Sir Jerry Francisco Sorio.
pag-eskwela. Isang sugat amon kagana, para kawil para kumba. Shout out Tristan Si Bernal. tatay nag-aarado ka na. Hello, sir. Si Attorney nanay Jerry ang Sorio. nagtatanong, itatos ang kagulanan para sa amon pag-aaral. Shout out kay Maya Castillo sa Lagana. Nadumduman ko pa ang silingan nga buka, kantatay sa rakyan. Shout out Ma'am J. Kung Drum. nangangawil siya, subas ko mabalot, nakanto sa lawod, para na makakuha sa namundig susura. Oh yeah. Shout out Jen Giray. Lima kami nga magburugto, puros tapos sa pag-eskwela. Yan, shout out to Mami Dario Isang sugat Sias. amon Yes, thank you, sir. Kuya para Marshall. ikawinan para guma. Yes, Si Kuya tatay Marshall ang Daza. nag-aaral, Ah, yeah. ka nanay, si nanay ang nagtatanong, ginaantos ang kagulanan para sa among pag-aram. Nadumduman ko pa ang silingan nga buka, kantatay sa rakyan kung nangangawil siya. Masubas ko mabalot, makanto sa lawod, para lang makakuha sa namundig susura. Shout out Sisay Band. Shout out to Yes, Yes. Nadumduman ko pa among silingan nga may buka, Shout out kantatay kay Sir Lorenzo. Valida Valencia. nangangawil siya. Masubas ko mabalot, nakanto sa lawod, para lang makakuha sa iya igsusura. Shout out kay Joy Etkin. Nag-iba na kay duha ng asawa, Adoy. anamong ikatulong, kapitan na sa barko. Ang amon pangupat, may trabaho na liwat, maupa ang amon puto, nga usa nga abogado. Yes, once again, shout out to Kuya Marshall Daza, kay Marlon Daza, Maricel Daza, and kay Sir Bongbong Baksain, Sir Sancho Navales, and Sir Rene Navales. Hakon idoy. Sabay ba'y magpahayahan? Mamarigo magsinabya ay maglanat-lanatay. Madam Rosario de Oro Carrion. Langoy-langoy kita, nagdagdag kapay kita. Kung wala na kita gana, ukoy kita. Magpanik kita hinlokay, ang tulang-tulang ay magkirik-kirikay. Ilang pro dalin. Napunosin kalipay, ngan aton planuhon na, nga magpagkasal na kita. Sir Ikaw Edward. ako, pamilya Bangkay naton magdalibayon. Kay Jacob Cristina Labrage. Ayan, shout out sa mga Tagalawang. Kay Ma'am Alma Naval. Also kay Kapitan Naval. Ayan. And shout out kay Jihan Bartiken from Canada. Kung idoy, sabay ba'y magpahayahan? Mamarigo magsinabya ay maglanat-lanatay. Maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, Shout out to magdagdag-dagpay La Familia kita. Beach.